mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Bago ako umalis, sumayaw kami at may pabaon pa siya para sa akin. Hi DJ Rocky and DJ Jello. Matagal na akong nakatutok sa programa ninyo sa radyo. At habang busy ako sa paglilinis, aksidente ko ulit na napakinggan ang inyong mga boses sa YouTube. Ang ganda kasi ng mga storyang binabasa ninyo. Ang ganda rin ng delivery. Kaya naisipan ko na ibahagi rin ang storya ng buhay ko. Itago nyo na lang ako sa pangalang Sandra. Isang OFW dito sa Saudi. At ito, ang aking secret file. Year 2005. Nagtapos ako ng grade 6 sa Bulacan. Nag-decide ang magulang ko na ituloy ang pag-aaral ko sa Bicol. Kasama kasi ang bahay namin sa mga madedemolish sa lugar na tinitirhan namin noon. May 2005, sinamahan kami ni Mama mag-enroll ng kuya ko sa kabilang barangay. Naglakad kami ng mahigit 1 oras para masanay raw kami. Kasi pagpasukan na, araw-araw na kaming maglalakad. Nakakapagod, pero enjoy naman. Dahil bonding na namin yun nila Mama. June 2005, nagsimula na ang pasukan. Nagulat ako sa dami ng estudyante sa campus namin. Halos siksikan sa kantina. At wala pa akong kakilala noon. Pero na-elect agad ako bilang muse ng klase namin. Dahil ako raw ang bagong muka sa school namin. May mga ilan-ilan din lang kong naging kaibigan sa school namin simula noon. Pero kadalasan, mahilig akong mapag-isa. Kapag may activities naman sa school, uso ang sayawan at party sa gabi. Isang araw, Nutrition Month noon, may isang lalaki na lumapit sa akin. At sinayaw ako. Nagulat ako kasi first time na may pumansin sa akin. Itago na lang natin ang lalaking ito sa pangalang Rex. Habang nagsasayaw ako, tinanong niya kung anong pangalan ko. Pero sa salitang Bicol. Sabi ko, hindi ako nakakaintindi ng dialekto nila. Eventually, nagtagalog naman siya at nagkaintindihan na kami. Hindi namin namamalayan, marami na kaming napag-usapan. Nakalimutan ko na yung iba. At naaalala ko na lang, tinanong niya ako kung pwede raw bang manligaw. Siyempre hindi ako pumayag dahil wala pa naman sa isip ko ang magka-boyfriend. Fast forward, dumami na rin unti-unti ang mga kaibigan ko sa school.
May mga lumalapit na rin para manligaw. Pero lahat sila busted. Hindi ko alam kung bakit pero kasi suplada ako eh. Hindi ako namamansin kapag hindi ako pinapansin. Isang araw habang naglalakad kami ng kaibigan ko sa campus, may dalawang lalaki na lumapit sa akin at sabay silang nag-abot ng ice tubig na may bawas na. DJ Rocky at DJ Jello, yung ice tubig na yun, galing na yun sa bibig nila. So ako naman napaisip, anong ginagawa ng dalawang to? Ba't nila ako inaabutan ng ice tubig? Natawa na lang ako at kinuha ko ang ice tubig ng isa sa kanila. Kay Rocky yung kinuha ko. Yung hawak ng kaibigan niya hindi ko kinuha. Alam mo yun, para nila akong pinagpustahan. Nasa isip ko noon kung kanino yung kukunin ko. It means na siya ang gusto ko. Feel ko talaga that time napagpustahan lang nila ako. Pero sa akin naman, wala lang naman yun. So, si Rocky yung pinili ko na tanggapin yung ice tubig. Kasi siya yung taga ron sa barangay namin. Minsan na rin kasi naming napagtripa na magkakaibigan. Nagayahin yung paglalakad ni Rocky habang nakatalikod siya sa paglalakad. At pag naaalala ko yun, natatawa ko. Fast forward. Simula noon, lagi nang sumasabay si Rocky sa aming magkakaibigan kapag uwian. Dumating din sa punto na nagpaalam si Rocky kung pwede raw niya akong ligawan. DJ Rocky at DJ Jello. Pumayag ako. Guwapo naman siya. Maputi, matangkad, joker, singkit, palangiti, at mukhang romantic na tipo ng lalaki. Pero higit sa lahat, matalino. Para bang nasa kanya na lahat ng hinahanap ko sa isang lalaki. Kumbaga, my ideal man. Araw-araw niya akong binibigyan ng bulaklak. Pinipitas lang niya sa gilid ng kalsada habang naglalakad kami pa uwi. Araw-araw din siyang nag-e-effort na pakiligin ako. Tuwing may sayawan sa barangay namin, bago mag-fiesta isinasayaw niya na ako. At kinikilig ako habang naaalala ko yung mga pagkakataong yun. DJ Rocky at DJ Jello, tumagal ng ilang linggo ang panliligaw niya sa akin. And then kinausap ako ng isang kaibigan ko na classmate niya. Sagutin ko na raw si Rocky kasi mabait naman ito. Fast forward to February 3, 2006. Excited akong pumasok nun sa school. Kasi yun na yung time na sasabihin ko na kay Rocky yung nararamdaman ko. Pero natapos yung araw na yun na hindi ko nasasabi kay Rocky yung feelings ko. Kinagabihan, may sayawan na naman sa barangay namin. Dating gawi, sumayaw na naman kami ng sweet dance. Binabakuran niya talaga ako sa ibang lalaki. Hanggang sa nagyaya na siya na lumabas kami ng court para mag-usap. Nag-usap kami sa likod ng bahay ng kaibigan ko. Dito na siya nagtapat sa akin. Mahal na mahal niya raw ako. Tinanong niya ako kung may pag-asa ba siya. Sinagot ko naman ng oo. Nagulat siya. Pinaulit niya. Inulit ko. Sabi ko, oo. Sabi niya, ibig sabihin ba nito tayo na, Sandra? Sabi ko, oo nga. Tuwang-tuwa siya. Muntik nang sumigaw. Kumislap ang mga mata niya sa sobrang saya. Niyakap niya ako at hinalikan. Grabe, DJ Rocky at DJ Jello. Yun ang first kiss ko. Ang saya at ang sarap. Ang tamis at ang lambot na mga labi niya. Ang tagal nung kiss na yun. Nahinto na lang nung may dumating.
Oo, DJ Rocky at DJ Jello, nahuli kami. Nahuli kami ng mga kaibigan namin. Pero okay lang yun. Kasi alam naman nila na nagmamahalan kami. Then bumalik na uli kami sa sayawan na parehong may malapad na mga ngiti. Fast forward. First anniversary or monthsary namin. First monthsary. Binati ako ni Rocky. Nainis pa nga siya sa akin kasi nakalimutan ko raw na monthsary namin. Sa totoo lang, hindi ko naman alam na every month pala dapat magbatian ng happy monthsary. Wala akong karanasan sa mga ganyan, no? Kasi siya naman yung first boyfriend ko. And then ayun, may inutusan siya na magbigay sa akin ng isang letter. Sabi niya ron sa sulat, "Baby, happy monthsary at mahal na mahal kita." Sweet and romantic para sa akin. Nag-message back din ako sa kanya, sabi ko, "Baby talaga ha, para naman akong bata. Sige kung anong baby mo, at ako yun. Ikaw naman ang daddy ko. Happy first monthsary, daddy. I love you." DJ Rocky at DJ Jello, halos parating nagbibigay si Rocky sa akin ng love letters. Lahat ng mga liham niya, punong-puno ng pagmamahal. Sinasagot ko rin naman lahat ng pinapadala niyang liham. Kahit nasa isang maliit na campus lang kami, hindi nawawala sa amin ang mga ganitong klase ng sulatan. Kahit nga tuwing uwian, magkasabay pa rin kami parati. Pero sabi nga ng iba, hindi tatagal ang relasyon kung hindi dumadaan sa pagsubok. At yun nga ang sumunod na nangyari. DJ Rocky at DJ Jello. Dumaan kami sa isang pagsubok sa relasyon namin. Hindi ko maitatanggi na gwapo si Rocky. Kaya kahit kami na, may nagkakagusto pa rin sa kanyang iba. At hindi maiiwasan yun. Hindi ako nakapaghanda sa ganoong klase ng relasyon. Hindi ko akalain na may check magnet ang boyfriend ko. Kaya hinayaan ko siya sa gusto niya. Umabot na rin sa punto na minsan, hindi ako pumapasok sa school para iwasan lang siya at hindi siya makita. Nagkukulong ako sa bahay namin at doon umiiyak. Katagalan naging okay din naman kami. Sweet pa rin naman siya sa akin. Then fast forward to October 2006. Dumating sa punto na niyayaan niya ako sa loob ng isang classroom para mayakap at mahalikan. Nag-init noon ang buong katawan namin. Ramdam na ramdam ko ang kamay niya na pumapasok sa loob ng damit ko, paakyat sa dibdib ko. Pagkatapos noon, yung isang kamay niya pumapasok naman sa pagitan ng mga hita ko. Yung kamay ko, kinuha niya at sinubukan niyang ipasok sa loob ng pantalon niya. At habang ginagawa namin yun, biglang may tumawag kay Rocky. At nahinto ang lahat ng kaganapan namin. Inayos namin ang mga sarili namin at napaisip ako, buti na lang. Salamat Lord at patawad po. Then December 2006, nagbakasyon ako sa Bulacan. May cellphone na ako by that time. Kaya nagkakausap kami ni Rocky through text messages. Kahit magkalayo kami. Then pagdating ng January 2007, pag-uwi ko ng Bicol, binigyan ako ni Rocky ng Christmas gift. Kulay pulang damit na may print na Funky Babe.
at isang skinny jeans na kulay army. First time kong makatanggap ng ganong regalo sa isang lalaki. Hindi ako ready sa ganon. At nahihiya ako sa kanya dahil wala akong regalo kay Rocky. Sabi niya okay lang daw yun. Pero, hindi yun okay sa loob ko. Gayon pa man, naging masaya kami noon. Damang-dama ko na binigyan ako ng Panginoon ng isang boyfriend na napaka-romantic. At laging nagpapakilig sa akin. Then same month, binati ko si Rocky ng happy birthday. Nagkataon lang na nung time na yun may sakit siya. Hindi ko naman siya maalagaan dahil nahihiya ako na pumunta sa kanila. Pero sakto, walang tao noon. Kaya sinamahan ako ng kaibigan ko doon sa kwarto ni Rocky. Naawa ko sa kanya. Hindi ko siya nun mahawakan. Hindi ko rin kasi alam kung paano mag-alaga ng may sakit. Nagmadali na lang din ako lumabas dahil baka makita ako ng mama niya. Fast forward to Feb 2007. Nag-first anniversary kami. Ang bigay sa akin ni Rocky ay isang mamon. Simple lang pero nakaka-touch. March 2007, umuwi ang mama ko kasi fiesta sa amin. Sinabi niya sa akin na next school year, babalik na kami ng Bulacan. At doon na ako uli mag-aaral. Bisperasyon ng fiesta sa barangay namin. At habang nagsasayaw kami ni Rocky, sinabi ko sa kanya na babalik na ako sa Bulacan sa susunod na school year. Yung masayang ngiti niya sa labi niya ay biglang nawala. Nalungkot siya. Maya-maya pa sabi ko sa kanya okay lang yun. Total gagraduate naman siya sa susunod na taon. Then sabi ko sa kanya puntahan na lang niya ako sa Bulacan. At that time, may problema pala siya sa papa niya. Napagalitan siya. Kasi hindi niya naibalik ng maaga yung motor na hiniram niya. Kaya nagkasamaan sila ng loob ng papa niya. Tapos bigla siyang may sinabi sa akin na ikinagulat ko DJ Rocky at DJ Jello. Niyayaya niya akong magtanan. Oo, niyayaya ako ni Rocky na magtanan. Siyempre nagulat ako at sinagot ko siya na hindi po pwede dahil ang babata pa namin. Sabi ko, gusto ko pang mag-aral. Natatakot din kasi ako sa kahihinatnan ng mga buhay namin kapag nagtanan kami. Magsi-second year pa lang ako tapos siya graduating pa lang sa high school. Sabi ko sa kanya magpalamig lang muna siya. At magkakaayos din sila ng papa niya. At baka, ang dami lang talaga niyang iniisip sa pagkakataong yun kaya gulong-gulo lang ang utak niya. Buti naman, tinanggap niya ang suhestyon ko. Actually, both sides naman. Pamilya niya, pamilya ko, alam namang magjowa kami. Wala namang humahadlang sa relasyon namin. Fast forward to April 2007. Walang tao sa bahay namin. Kasalukuyang nasa burol ng kapitbahay namin si mama at ang mga kapatid ko. Nagpunta si Rocky that time. At doon na umandar ang kapusukan naming dalawa. Doon ko na naibigay ang pagkababae ko kay Rocky. Nung marinig namin na papalapit na ang mama ko sa bahay, nagmadali kami magbihis. At pumwesto na akala mo walang nangyari. Yung tipong parang nag-uusap lang. Hanggang sa sumapit na ang graduation day niya. Pumunta kami ni mama, late pa nga kami. Pagdating namin, distribution na ng mga diploma. Mabilis kong tinakbo kung saan nakaupo si Rocky para maisabit ko sa kanya yung garland na personal kong ginawa.
Ang laki ng ngiti niya nung makita ako. At saka ako naman siya kinongratulate. After graduation, niyaya niya akong kumain sa kanila. Pumayag naman ang mama ko. Doon nakita ko ang mga ate niya. Hiyang-hiya ako. Lahat sila nakatingin sa akin. Inaasar kaming dalawa ni Rocky. Pagkatapos noon, hinatid niya ako pa uwi. Then May 2007 ako naman ang nag-birthday. Nagpunta si Rocky sa bahay. May dalang alak. Nakakagulat. Nagluto naman ang mama ko noon ng pansit. Nandun din ang tito ko at bunsong kapatid ng mama ko. Binigyan ako uli ni Rocky ng regalo. Kinilig ako. Suotin ko raw. Then ipinagpaalam niya ako kay mama na makipagsayawan lang sa kabilang barangay. Pumayag naman si mama. Dahil kinabukasan ay aalis na kami pauwi ng Bulacan. Yun at yun ang huling araw na makakasama ko si Rocky. Sinundo na nga ako ni Rocky sa bahay para magpunta sa sayawan. At yun na ang huling sayaw naming dalawa. Magkayakap kami habang nagsasayaw. Pagtungtong ng alauna, niyaya niya na akong ihatid na. Ipinagpaalam niya ako sa tito ko. Naiuuwi na niya ako. Sabi ng tito ko, iuwi mo yan ha. Sabi naman niya oo pero may kasamang tawa. Hinatid niya ako pa uwi pero hindi sa bahay namin. Dinala niya ako sa kubo na pagmamay-ari nila. At doon may nangyari sa amin. Pareho kaming masaya. Bago ako umalis, nagsayaw kami at may pabaon pa si Rocky para sa akin. Yung pabaong yun ay ang pagmamahal na napatunayan sa isang kaganapan. Nangako kami sa isa't isa na kahit magkalayo kami, kami pa rin. Then inihatid niya na ako sa bahay. Kinabukasan, pagkagising ko, lumabas ako saglit sa bahay para magpaaraw. Tinawag ako ng kapitbahay namin. Sabi niya na panaginipan daw niya ako na nakipagtanan kay Rocky. Natawa lang ako. Pagkatapos ng ilang minuto, umalis na kami pabalik ng Bulacan. Ang lungkot sa pakiramdam. Habang paalis kami, hindi ko na makakasama si Rocky gaya ng dati. Mamimiss ko siya ng sobra. At nangako ako sa sarili ko na siya lang ang mamahalin ko. At babalik ako para sa kanya. DJ Rocky at DJ Jello, bibitinin ko muna kayo. Dito ko muna tatapusin ang aking kwento. Pangako, may kasunod pa rito. Salamat sa pagbabasa. Muli, ako si Sandra. At ito, ang aking secret file.